Nadiha. Uy, sponsored by Burger King, oh. Uy, di piano. Pwede. Ano man? Oh. Pwede mo tadi hamong buwar ko kadihaw kinahanglan. Di man na mahurot nila. Hindi ka nang ziplock, oy. Wow, napurman mandiring ko ano? Purma ng kusina. Dito sa basta. Dari sa likod ba na may horror dire. Ni wakwak. Ito yung taas. Backyard na mayroong deck. Oh. Ay, oh. Kini ang gibutan mo dito? Be, dali be. Ay, oo, gani. Klik ko ni. Bakit murag, kung magpahubog-hubog ka, murag bubangga, baka diri pa dong. Kung magpahubog-hubog ka, murag bubangga ka ni. Tiguli ni mo, uli na ko bahag. Na, mao na. Amo na ilang lugar nindot pod.
Da. Ay, pag labs kay di na maka pwede manghunaw sa. Napay gloves ito sakdanan. Ah. Dili basta kay kinsay gusto Pinagbutratan rin. magpa sit up aning kuan lines na be amo na say hawiranan di ay okay nice ka perfect oy Sana all. at least bisag manirado mo mulandag gihapon nice so kung sabi Kaya na to. pero mo lagi na di na mo magporte cortina kay mo naman na okay sige ka na gawas sa bidi-bidi Sama na, ipagbungkag na karton. Grabe, Burger King oh. Ako ang gamit. Sponsored by Burger King. Mura. Baligya. Plastic kita ko. Plastic ka sa bata. Pag lapsi na balikan nyo, di ba? Batal. Oo. Ang box, yung pabantay ko ito. Sa Japan, balikan ko ito. Box, may ginakulit. So na. Ay, kana sa kuan? Let's go. Chili Airlines. Let's go, Biang. Wala. Aman. Kana? Bedele be. mo ko ani daw kanang kay Oh. butang daw silhig kung maigo ba Uy. Ay, di ka diha man ko to bang sa loob ay okay ay bitaw me yan sa asa man chili be? Ito, ang silig Biang. Hilig ng peking eh. oh Ito rin ba? Sige na ito. Nasa man sila. Ito yung puso din. taas ang map man Sabot ay. Ano po, taas. Alam mo, nagkikag. Ano kayo, taas. Ang pag-isa itong gusto gani. Hindi mo mo daw. Isa. idot sige idot Idot na. sa makadot sa lahi lagi Sir, ganito siya nila. Pwede mo na i-adjust niyo mo. Oo. Abo po. Oh, isang tabi mo din. sa paraan ka Isang tabi mo din. gani bubu Right. Ano, ayun, hindi mo mas sorry. Pwede mo na yun na. Oo. Ate, sa mga. Ato, Kaya mo daw siya? sa ko nang pangaban Si Cheryl lalagay pa magkano. Asa ni sa siya? palego dito mo kana sa labahan dito May go, wala yung kay Kuan. basura dito Ikaw, may go dire. basurahan sa ko Asa na butang na? Kanagi dire kasi yan. wala sa bugay inyo wala jud may space dito oy dito siya Pagpino ko ni King. Di ko na sa karon ako rin man nito niya. Wala ko kayo. Pangin sa katong pa. Panangin kiti ko. Waon nila. hello pwede lang niyo Hello, pwede niyo pa yung gamit Inyo dire. lang si ay sige Ayo. Pwede niyo pa yung mga gamit dire. Kaya sa mga gamit. oh Jesus
Uy, tanggalin ni audio. Okay na ni Bino na. Hindi ko nung kana. Yan na. Urang sari-sari store. Okay na. Klaro na natin dahan. Wala mo nagtindahan na pang manay nila. Ulan. Pwede na akong bibat eh. Grocery ko mo may mga pan, pwede man nililit ko man. Pero, Oh, mo ni ang kuan Aubrey store. kana upoy. O sa yung Tapos sauce? pag-ziplock namin, mga dagang-dagang baon kita. Mga dagang baon nila. Ano ba? Hindi mo tagaluto. Eh, dahil parang na ng mga plato din eh. Anong baso ba? Kasi hindi kinihan ah. Yata na kasi ulit kung bakit anak. Na. Ano ba kung malikit na? Let's go to us. At tay adon na oy. Kuha ka ni ano. Dali, rakadyo na hipos. Kusina. Me. Ay, alidan mong suga. Ah, oo. Hindi naman na hagba. Hagba. Ha? Ano siya may na-request? Pupili na tanong tataot sa ilang sapatos. Yan kay maligya o. Hanay kayo. Busy kayong usao. Ano lang TV. Kaya madali mo. Gani, at least sana butang ra ba? Usa mo. Asa man na mo i-file? Oh, kana diha. Ay wala na nagtindahan din na. Wa. Hindi mo ko guys, dabutang mo na guys. For sale ka Ice for sale. Ansit kanton? Di, ug na mo katong box bitaw nga tanganan. Pwede mabutangan na diri or katong pinakamabaw. Ang problema di ka kada kit ka kaabot. Wala makahagdanan ka ha. Oh. Ikaw kuha ka, ikaw saka. Ako ipasa nimo. Idol. Ano man kay pang spaghettihon pud? Basta nila wala. To? Tapos kilid to? Arrange na kayo. Diha day. Dili dito. Dito na lang. Sa taas? Oh, kapsig na kay butang pa dahang nga. Hindi ka kaabot. Ako na lang. Ito kay gaan man ka. video ni mo, be. Ha? Videohan di ka. Ulo ka? Be, ako na lang, be. I-play na na. Naka-play na na eh. Unboxing. Muduol pa ko. Pwede po ka to kasi kawakas pala joke. Siya, oh. Yan ang express ato. Inyo ha, kuntahan ni ha. Asa mag-TV? Diro niya butong. Gawa ko diha. Asa may ano yan? Di ang couch si Anthony mo. Kuhan mo na, kung dahil may punta, panahon sa winter, ang gawa sa heater,
Couch. Di, gagawas. Oo. Dili, dito ang couch. Asa ang TV? Diri gani. Ang couch dali na. Oh, Sa dali sa ano. kana. Kuya, ayo ang TV kung akbang sa bintana. Hindi mo takilin ko ba Na may reflection. Pag marites ko diyan na. Kung paano mo takilin sa ang kaya ako sa tulita, pero hindi mo na yung panela, tapos na lagi. Okay. Kung dali sir, tangan mo ganun ko. Ibistan. Mas okay kung diha sa bintana. Against the light ba? Sa light ka ba? Against all odds. Feng Shui, Feng Shui. Sino nasa pungso di ay? May pungsoy sa nada. Sino nasa pungso di ay? Feng Shui. Dapat di siya i-black wage. Punta na ko dali. Uy, tabang si Sir Ray. Okay, okay, okay. Ay, wala ko na. Tawa ang siling na akong gi-videohan. Tanggalin ni Gudyo ha. Gani, gayaw-yaw ang mga tao. Marites makakalitiri ka ulit ko. Marites ka dito. Gani. Mas ko lalaki. Mas ko lalaki. Ito dali sa couch sa likod. Lain. Pabala. Dali mo TV. Kung hindi ka paniradong bintana kung meron ka TV, mag-sure eh. Oh. Ano? Sige. Ulo ba? Ulo, kayo ang couch dyan. Dito kayo ang couch dyan. Amo ba? Sa loob daw niya. Kung kayo ang couch ay, patawag na ito sa Mayros ha? Dili, ang diligin mo. Bulan, lagyan dito. Hindi ka gawa sa winter. Siguro mo tinwinter. Ako kayo my friend. Ibay ka mo I-winter po, disable po nato ng TV. Ano man? Kung parang aktivistan. Ang parang aktivistan. Pangsakaan ko ang TV. Ano sana? Kapag ang box. Hindi pa. Box sana. Oh, hindi po. Dapat kayo ibalik, ano eh? Wala naman, di ba? Kung di ko na. Kung pag-ikot na. Ikot. Ano yan? Mata mo na interview. Dili, meron din ako dili ang ano, TV. Dili mo igo di hospital na i-atong mo. Hindi ka Ano to. ba di ay? Ayaw, matago na naman yung dana. Hindi ka gawin. Okay, maro maghapon. Ha? Maro maghapon. Hindi, kung kawaton siya, klaro kayo kawaton siya. Ayaw, Salog na lang. Uy, aligasa kay ka. Uy, Oh, sige. mahulog di mo na ikaw. Rabi ko sa mga pagkitala. Mahulog di mo TV. Iway, di ba? Musta pa ta? Nahala, sige na ako. Morning TV. Musta haday ko tayo. Dila sa salog sa. Musta gid sa bayan. Wala ko kauban sa kapwa na yung TV. Ano yan? Okay. Ay, musta pala kita? Kasi dagham. Kita na magkuhan. TV stand. Baby stand. Sukdagin na yung kuhan. Kadagkor ba ng mga TV stand? Si Rizal mo ng hatag. Baby stand. Sinako ko tong gabi bikin sa taas. Kasi na po yung gamit ito. Pwede. Ganyan yung photo. Oh, meron ito na. Ay! Saan mo dito sala na to? Akong sa kwarto. Pwede to? May kuntog pa. Pwede. Saan na ba? Na nasa kwarto. Ito sa kwarto na dito. Pwede patungan o ganun kasi. Oh, dito. Pwede to? Pwede to? Ha? Ako? Dili. Ano na ba? Parang may sinaulong ba? Ha? Pwede na. Mo igo to sa kinan. Ha? Ano ba? Tahoy? Ano ka? My God. Ay! Kaya wifi, dito mo. Dita sa ka. Salamat kayo. Unik mo sa kangkuhan sa. Oh, makulit Georgia, na pangutana mo. Hoy, tanggali ginig audio. Sa ka ng Georgia. Tanggali ginig audio kay. Eh, oy, ba, naling great. Usan atos kuan. Georgia. Nga nga. Pwede pa connect sa kuan sa wifi password. Bigation mo na ni Jackie. Kuto mo dire. Isis mo to, kasi tingnan ikaw.
man. Wala. Sa cellphone si Ken. Bawal man sila. Wala, wala to yan. Hindi mo mag-cellphone no? Hindi. Ay, mga plastic ka. Mga balunan ka na. Ilan? Oo, napalit ko. Yeah. Mabawa na. Okay? Ah, ito ulit asa mo. Bawa na lang niyo. Ah, magdiyan, magdiyan. Nato diha. Ano na? Tarungan plaster ah. Why cluster kay ang box na ito? Okay. Bonjour, hello. O, Nana, Nanay TV. Buwan, pa rin gamitin ka ron. Nag-send mo sa Jano o nag-noro si Orlando ha? Ang ratulo ba? Kaya ang pamilya. Primus.